Ipinanik na sagradas ang aking panlaban. Manok na puti, mukhang matamlay, kulang sa timbang. Doblado ang logro dahil big time na ang aking nakalaban. Sa manok kong puti, ako'y nagdiling, husayan mo kaibigan. At nang magsalpukan, lahat nagulantang, isang kiskisan lang, kisay ang kalaban. Mga yamadista, napakamot ulo lang, sa dehadong puti ay nagpalakpakan. Ang taya kong 5,000, 10,000 binayaran. Nang umuwi na sa amin, sarap ng feeling. Ang aking misis ay nag-aayang maglabing-labing. Suot niya ay naitis na dilaw, ang kinang para siyang naging 18. Ako'y natatakam na, gusto nang dumamba. Ang sabi niya'y teka muna, bago magsalpukan, ako'y kinatkapan. At kanyang kinuha ang napanalunan. Sa 10,000 walang itinira, tindi ng misis ko, dapat talaga. Ang pera kong tinamaan, hindi ko manalasahan. At aking nilapitan, manok kong puti, tinimas-himas ko habang nakangiti. Sa 1 linggo muli kang lalaban, ang manok kong puti aking iningatan. Ang lungkot kinabukasan, ninakaw siya sa